Hello, what's up mga kagutom? Magluluto ako ngayon pang dinner namin. Chicken halang-halang sa Bisaya pa. Bicol Express kung sa Bicol. Yeah, let's go mga kagutom. Ito yung mga ingredients, panoorin nyo. Let's go! Ito yung mga ingredients mga kagutom. Chicken halang-halang. Ito, na-chop ko na yung chicken. Hindi ito native broiler. And ito tomato, ginger, green chili, red chili, garlic, red onion. Yan mga kagutom. Kaya let's go, lulutuin ko na mga kagutom. Kaya mga kagutom, gigisa ko na muna bawang, tapos onion, luya, kamatis, lagayan natin yung manok. Igisa natin. Ayan. Magbabraw siya. Bago natin lagyan ng gata. Itiklahan muna natin. Lalagay mo ng paminta. Mabango siya. Patis. Natin oyster sauce. Halo natin. Bango na siya. Halo na yung oyster sa patis. Lagyan ko konting sugar. Para
malinamnam siya. Para konting bitsin. Yan mga kagutom, kusa na siya nagtutubig bago natin lagyan ng gata. Dry na siya, pwede na ilagay yung gata. Ang gamit ko, coconut powder, tapos nilagay ko na lang sa baw. Ito na siya. Yan, mga kagutom. Tapos lagay ko na yung sili para spicy na siya. Dalawang klaseng sili, green at saka pula. Yan siya mga kagutom. Hanggat maluto na yung manok, may lasa na yan. Kailangan ko na lang siya at yung sabaw niya ay ma-reduce. Yan mga kagutom, kulong-kulo na siya. Lalagay natin konting suka. Yan. Hanggat ma-reduce na yung gata niya, magmati-matika na siya. Yan ang masarap. Yan mga kagutom, malapit na siya. Konting ano na lang. Yan ang mga kagutom, luto na siya. Mamati-matika na. Maya pipliting ko. Yan ang mga kagutom, luto na siya. Pamati-matika na yung gata, malabas na yung matika. Maya pipliting ko siya. Ito na yung halang-halang. Ano yung mga kagutom, yung halang-halang Bicol Express. Dali na. Sarap to. Mantikal siya sa gata. Yan mga kagutom. Yan mga kagutom, ang halang-halang. Dali. Rapsa. Dinner time. Yan mga kagutom, titikman ko na yung halang-halang.
Yun. Pamayain natin para masarap. Kaya mga gutom. Amazing. With rice. Yan mga gutom. The best. Halang-halang. Bicol Express. Yan mga kagutom. Follow my YouTube channel. Like and share na rin. Don't forget to subscribe. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Yeah, let's go mga kagutom. Kain muna ako.